What's up mga Zai? Welcome back to my YouTube channel. It's me, Johnny Idonimera. And kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell sa baba para ma-update kayo sa aking upcoming videos. You like it? I like it. So for today's video, gagawa tayong panibagong vlog. And ang vlog ngayon ay what's inside our ref. And so, kumbaga, itutur ko kayo sa ref namin. And so yun, simulan natin in 3, 2, 1. Charan! Ayan na yung ref namin. And actually, isa lang yung ref namin dyan. Ito yung ref namin. Ayan. Ito kay ate kasi ito yung ginagamit namin kasi matipid din sa kuryente. So, ayan. First, ayan yung makikita nyo. Ayan. And yung barbecue sauce. And then yung mga hotdog. Ayan. And yellow. And then, inuman ng tubig. Ayan. Inuman. And then, absolute butter and water, and wala nang laman. So, yun lang ating vlog ngayon. And kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, and subscribe this channel. And kahit short video lang to. And I hope na-entertain ko kayo sa walang kwenta kong vlog. And ayun, hiningal ako. And yun lang ang laman ng aming ref. And nakita nyo naman, and puro tubig. So ayun, ayun na gusto ito. Like a Hellcat.